Hey guys, good morning. So, karon is brigada sa SFNHS din. Paapilog ko sa sayaw niya. Pero dili na kami ang iskuda sa SFNHS. Malihat ko na malihat na ko. Magdyan ako sa eskwelahan. So guys, manana ko ligo na magdyan ako sa eskwelahan. So na kayo pahinga. Baad to ni 7 sa eskwelahan is kaya mag-conduct mag-look up sila. So ang time is padung pa lang ko. Nala na oras, padung pa lang ko. Ito na ko guys. See you there in SFNHS. Pakita na ko on site. Pakita na ko ninyo on site mahitabo sa brigada sa SFNHS. Bye. Nga guys, kapit na ako maabot. Nagpared na sila. Nyaw ako kaabot sa pared. Ngani gito Nagpared na sila. Dol raman po ang eskwelahan og sa balay na mo dool ra malakaw ra basta dool ra kayo nga padung pa lang ko og ko ka ako sa pared ito humanoy lang pared basta ako yung sa pared una na mga brigada sa elementary na siya guys. So ako, padung pa lang ko, ano ako yung sa parade. Pero di pa ko sure, nag-parade na ba sila or padung pa lang parade. Pero I don't think so kung mo apel ba kong parade or mag-stay ako sa eskwelahan. So, mabati ninyo na nag-parade na sila. Kumbot parade ko or nagpatukara sila. Nya, ato na natin magkita. Making vlogs. Sino dito? So, nagkita na kami sa akong kuyog dance troupe. My God! Yan, introduce yourself yan. Good morning. So, pag-welcome sa akong vlog, oy niya, hi. Annyeonghaseyo, welcome to Steven Sumosat's vlog. So guys, subscribe na yan. Yay! Subscribe na lang ninyo. Di na ako mag-Tagalog Magbisaya man ako ng kwan. Magbisaya. Yun na ito, Bisaya vlog, diba? Ikaw po yung kwan ang Tagalog. So we're on our way watching the band. Ipakita naman sa'yo mahitabo sa brigada nila sa SFNHS. Nakuyog ang akong amiga nga si Guapa Marian. Icon! Yeah. Chinang. Kailan? Unti-unting tumutuma Ibang klaseng araw Liwanag na sumasaya Pag-ibig na maaba Sa ako Pinadala ng ngiti mo Summer is love All these are bright and happy Summer is love All something I'm family Kung sa'y naglalaban
abi na ko, nagparid na sila, wala pa di ay. Tukar-tukar na di ay ito niya, makakoy. I don't know. Kung ka ba, kumukuyog ba siya? Zay, happy kay ko Zay. May vlog. Kuyog na daw niya takang vlog. Wala lang. Ano? Sa video, excited. Talaga may makaroon. Dami kayo ba? Diba? Guys, I apologize. Wapa di ay sila nagparade niya. Ambot lang, kumukuyog ba may or dili? Ay, yun ay. Giulat din ako akong mga amigo. Padong pa sila. Padong pa lang. Diyan press, naglungag. Hi press. Shout out. Nya kang gamay, dugay kay ka. Andoy, hasa na kandoy. Guys. Nana. Diyan press. Sure na jud. Last na lang jud ni. Di jud ni yung apil nagparade. Nagparade na mga maestro. Ay. Magparade na sila niya. Di mi yung apil. So, wato na lang may istilahan. Rehearsal or pag-inenting na ng buhaton. So, di mi mo apil ang parade. Yan. Sige, bye-bye. Marit ka marito. Hindi mo apil. So, anam na kami daghan sa mga amigo. Hi Jo, hi Doy, hi Fred, hi Ling. Julius, ikaw na talaga. Inviting nga ikaw na. Hi Julius. Julius, hello Julius. Balik ka Julius. Hi Ronald. So, I don't know. Patay daw na ako. Ay, ano lang. Ikaw na check in Julius. Na, check in ba? Nya. Hi, Tifar. Hi. Pe. Ay, mo ganda palit. Ako na sa bag. Ikaw na. Hi, Pe. Sir ba? Bata gyapon. Malibre na din dakon. Bata bitaw gyapon kay ka, sir. Baya lang kita, sir. Unti-unting tumutuma, ibang klaseng araw. Liwanag na sumasaya, pag-ibig na umaapaw. Kung saan ako'y dinadala ng ngiti mo. Summer is love, all these are bright and happy. Summer is love, kung sabihin ng family. Puso'y naglalagab-lagab. Summer is love, puso'y naglalagab-lagab. Family is love. Dahan-dahan tumatabi, mga ulap at ang dilim. Unti-unting hinahawi ang sumisipol na hangin. Kung saan ako dinadala ng ngiti mo. Summer is love, all these are bright and happy. Summer is love, kung sabihin ng family. Puso'y naglalagab-lagab. Summer is love, puso'y naglalagab-lagab. Family is love. Humahaba ang araw, umiiksi at tabi ng papawi at
Pamilya natin to. Gaano man kalaking madilim laging may umatong parating Lulubog, lilitaw, basta kapiling ka lahat ay kakayanin pa rin Kung saan ako dinadala ng ngiti mo Summer is love, all is alright and happy Summer is love, sa pinang family Puso'y naglalaglag Summer is love, puso'y naglalaglag Kumakaway, sumisili Ibang klaseng init Kapag tayo'y magkalapit, tumiginto ang langit. Unti-unting tumutuma Ibang klaseng araw Liwanag na sumasaya, pag-ibig na maapaw. Kung saan ako dinadala ng ngiti mo. Summer is love, all is alright Base matinga mo guys, nga nung nag-white na sad ko is suot na ko balik karang Puso'y naglalagap, Sama-sama is love, Puso'y naglalagap, Hindi mo na, di buhay mo, John. ay sir. John. Atong sarakuan. Ano, paabuto ng iban lang. Guys, nagbabalik kami guys. Pwede na ako dire. Kung saan Ara ba si Ma'am Rizel? Anto, yung upod pa rin. all is alright and happy Summer is love, Puso'y naglalagap, So, minamo, nagbalik kami. Good morning! Hi, Jol. Oh, Julius. Junel! pamilya natin to. Wala kang puti sa kunang. Oh, bakit kailangan Dot na kayo ko.
Sa kanwa. Ikaw, Jo. Leng. Harap kayo sa kapakutan. Bimbing ako sa kanwa. Bimbing ako sa kanwa. Yeah! May! May, harap kayo pakutan. Harap kayo pakutan na, May. Harap kayo pakutan. Bimbing ako sa kanwa. Bimbing ako. Sir ka? Oh, ay sorry. Diyan po lahat, diyan po. Hindi, lahat na ko. Kunti siya. Tara, ako daw. Magkuha sila silang card. Sanki, talimay. May. Dugay kasi kamay. Amon sabot alas 7 ni kare siya dugay kayo. Vlog man. Ako ay sumisili, ibang klaseng init. Kapag tayo'y magkalapit, tumiginto ang langit. Unti-unting dumuduma, ibang klaseng araw. Liwanag na sumasaya, pag-ibig na umaaw. Summer is love, all these are bright and happy. Summer is love, all something ang family. Puso'y naglalagab, laglabab. Summer is love, love, love. Puso'y naglalagab, laglabab. Family is love. Dahan-dahan tumatabi, mga ulap at ang dilim. Unti-unting hinahawi ng sumisipol na hangin. Kung saan ako dinadala ng ngiti mo. Summer is love. Oh, tara. Ano sa iyong brain? Ikaw vlog ano yan? Hindi na yan. Tara. Ako mo lagi yung Ikaw vlog. Center part. Tara, dayong ka mo. Uy, biyakay ka. Ako nagkapunti na eh. Siyempre. Ikaw ano yung magkon sa kaming vlog. Center part. Ako sa iyo. Iyon ang kamera. Uy, padali ka mo. Ay, taro, ude. Ay, May. Iyon ako. Ringing. Oh. I worship you, May. I worship you. So, this is Doon pa doon na-start ang program. Itsura siya na! Hindi ganyari ko.
Ben, full storage na! Full storage na, Ben. Pero ikaw, Prince, ah. Ikaw. Naka-red. So, kumanamig sa'yo, guys. Nya. Nagilis na lang ko. Sawa pa. Ewan ko'y dagom. Nya, mga full supported. Best friends. Oo. Press. Ah, kapuya. Hindi ko kamao. Anong kainit kayo eh? Ayos dyan, pre. Oo, man yung nag-video nga ano yung agikuan. Kamanggo na talaga, pre. Storage. Storage ang kwan. Wala ka manilig. Wala manilig. Judy! ML pa, sige, maglakat ML. JJ? Ah, ala, kanindot sa lighting. Oh, Lighting kan. lighting paddle. Lighting. Lightning. Oh, lightning, kikilat man na. Diba? Ikan, pinakulod. May. Pwede yayahan. Wala gid. Amo lang na yung nagbrigada, ngawa ng limpyo ah. Hindi naman daan. Limpyo naman daan. Okay na ko no. Di naman lang ngayon maglimpyo. Limpyo naman daan. Hindi lang. Okay. Pilosopo. Kasi tindag layo. Dito na si Bong. May. Saan daw? Ha? Best friend ko rin mo? May Mar. Makot. Hello. Kumusta? Adrian. Game L pa. Adrian. Oh, pa yan. Ah, I dare you challenge mo, Adrian. Sino? Nagampas si Adrian sa rang. Yung sigaro niya, Adrian, AFK sa imo rang. ta. Hindi, mantay. Pag AFK sa imo. Ate, hindi na musulti. Hindi na musulti. Hindi na musulti nga kaunan. Oh, dyan, pre, mamali mo rin. Ten. 10, prets. Ino ko mo ah. 10, prets. Ikaw, maniblit. Ikaw kan may. Inang ano? Pang Transition. 40,000. Hey guys, thank you for watching and we hope you enjoyed this video. Don't forget to subscribe and click the bell and comment down below. Bye!